Gintay si inyo. Wag. Inyo gintay. Yung orange. Kaya kumain sa puwit na yun. Kaya na yun. Yan. Sabi naman ako dyan, idagdag mo yan. Sir, si Bagyo. Good. Wala na tayong magdapag. Wala na tayong magdapag. Tapos ako na sa igil. Marami pa naman yung gagamitin doon. Ha? Tapos ako na sa igil. Kahit? Tapos ako na sa igil. Meron ba yung pasukan? Ulo pa ito pa. Kaya ba yan? Para tagdan. Kung sino pa ito mga ibon. Ano mga ka? Gamit siya, may taga-project na lang kayo dyan. Minsan yung nyuka dyan eh. Ano pa natin?